What's up guys, Uwe here. At sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano papalitan yung bulb ng ating mga dome lights. So para sa 2008 Toyota Innova E variant na to, meron siyang dome light dito sa harap at may dome light din siya doon sa likod. So para palitan yung bulb, napakasimple lang po at napakadali. Wala po tayong kailangan na special tool, yung susi lang po natin yung gagamitin natin pang pry ng plastic na ito. So aside from that, syempre yung ating bulbs. So ano nga ba yung bulb type or yung size ng bulb ng ating mga dome lights? So ito po yung itsura ng bulb, no? Ito po yung type niya, Festoon. So ganito po yung itsura niya. Aside from sa mga ganito, pwede rin kayong bumili ng ganito. Meron siyang parang Festoon na adapter, tapos may wiring na nakakonect sa 24 na LED light, ano? At may adhesive din dyan sa likod. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano ikakabit yung gantong klase. So yun, simulan na natin. Kunin niyo yung susi niyo, tapos isuksok nyo dito sa butas, ano? Dito. Tapos i-pry nyo. Matatanggal na yan. Ayan, ganun kadali lang po. So after that, make sure pindutin nyo lang tong tab na to. Tapos hilain nyo yung bulb nyo. Or hugutin nyo yung bulb nyo. Ayan, ganyan lang po. Ayan. Just make sure nakatapat lang yung LED dito. Suksok lang po natin dun sa butas, yung magkabilaan. Meron din yung butas sa kabila. Ayan. Suksok lang po natin yung dulo, ano. Ayan. Ganyan kadali lang po. So ngayon, testing na natin. Okay. So after kabit, ibabalik na natin yung ating cover, ano. So make sure itong dalawang dulo ay isusuksok muna natin doon. Tapos, tulak lang po natin para mag-snap. Ayan, okay na. Alright, dito naman sa likod, same process lang din. I-pry natin gamit ng ating susi. Tapos hugutin natin yung bulb by pressing this tab para lumuwag. Teka lang, mahirap pang one hand. Ayan, so out with the old. Then eto na, papakita ko na sa inyo kung paano ikakabit yung ganito. Alright, so para ikabit, make sure ipasok natin itong magkabila ng dulo, no? So yung red dito sa side na to, malapit sa may switch. Tapos yung black sa kabilang gilid. So susok lang natin yon, tapat lang din natin sa butas. At make sure nating lagay na maayos. So yan, umiilaw siya, gumagana. Ang gagawin na lang natin is isusuksok natin tong malaking parte na to dun sa taas para hindi nakalawit-wit dito sa labas, ano. Tapos ang pwede nyo gawin, tatanggalin nyo tong adhesive sa likod, tapos pwede nyo idikit dito. Ayan, ganyan. So same process lang din yung pagbalik, ano. Suksok natin doon, tapos ayan. Alright, so ganun kadali lang po palitan yung ating bulb ng ating mga dome lights, ano. So ito naman yung disadvantage nung pangalawang pinakita sa inyo. Kung mapapansin nyo po, makikita nyo yung LED na dilaw, ano. Compared dun sa isa, hindi halata na may pinalitan, ano. So yun lang yung ayaw ko dito, ano, kaya hindi ko ilalagay ito. Pero kayo, choice nyo, kayo bahala. So yan, makita nyo LED light na yung ating mga dome lights, ano. Okay, so ngayon testing natin kung gano'ng kaliwanag tong LED light, ano, dun sa ating dome light. So yan, nakabukas na, tignan nyo, lit na lit hanggang likod. Sobrang linaw, ano. So yan siya, pag walang ilaw, wala ka na makita, pero yan, tignan mo, kitang-kita mo na lahat. Alright. Guys, so sa next video naman, papakita ko sa inyo kung paano papalitan yung parking lights. So please be sure to be subscribed para updated kayo pag lumabas yung bagong video. So guys, ganun kadali lang palitan yung bumbilya ng ating mga dome lights or interior lights. So if interested din po kayong bumili ng products na binili ko, meron pong link sa description sa baba. So click nyo lang po yun and order kayo from there. So guys, if nakatulong tong video na to, don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nagsasubscribe. So click mo tong bilog sa gitna or yung subscribe button sa baba. So guys, thanks for watching and see you on the next vid. Alright!